How are you guys? I'm Clarice Vian and welcome back to my video. So today's video ang gagawin natin ay magme-makeup tayo gamit ang Pulbos at Liptint lang. Ang una nating gagawin ay maglalagay tayo ng Pulbos sa buong mukha natin and don't forget yung neck part. Yung Pulbos pala na gamit ko is yung Johnson's Baby Powder. Ibe-blend na natin siya ng mabuti and make sure na walang naiiwang buo-buo, especially sa noo natin. So, tapos na po tayo sa ating face powder. Next, punta naman tayo sa ating blush on. Ang gagamitin ko po ngayon is ang Everbilena Advanced Cheek and Lip Tint. Maging maingat po tayo sa paglalagay ng ating cheek tint and make sure na sakto lang po yung nailagay natin at hindi masyadong marami. So, dito naman po tayo sa ating lips. Ang gagamitin ko is same lang ng ginamit ko doon sa ating cheeks. Maging careful din tayo sa paglalagay ng lip tint kasi minsan kumakapit siya sa ngipin natin and ayaw naman nating ngumiti ng merong lipstick sa ngipin, 'di ba? O, diba? Dalawang products pa lang, fresh ka na. So, that's it guys. If you like this video, then make sure to give it a thumbs up. Also, make sure to comment down below and don't forget to subscribe. Thank you and see you on my next video. Bye and God bless you.